Today, na-curious ako kasi ilang beses nang dumadaan sa wall ko to. So, iniisip ko, meron naman akong isda sa rep. So, ba't di natin subukan? Ngayon, gagawa tayo ng version ko ng sinaing na tilapia. Una, lalatagan natin to ng mga karne ng baboy na may taba sa ilalim. Makakatulong to para sa isda natin para hindi maging dry. Heto na nga yung isda natin. Naku, pagkalaki ng aking isda kaya pinutol ko to sa dalawa. Kahit anong isda, pwede nyong gamitin. Pero dahil tilapia lang ang available sa rep ko, ito ang ginamit ko. Nilagyan ko rin to ng bawang, sibuyas at kamatis at luya. Mas marami, mas masarap. Ikalat nyo lang to sa ibabaw at sa mga gilid para lahat maglasa. Nilagyan ko rin ito ng pamintang durog. Dahil tinatamad na ako pumunta ng palengke, kung ano lang ang nakita ko sa rep, yun lang talaga ang ginamit ko. Kaya kung gusto niyo gumamit ng ibang condiments at ibang mga isda, pwede naman. Sinuwerte pa ako, meron akong nakitang siling haba pa dito sa may rep ko. At dahil wala akong kamyas, ito ang ginamit ko. Yung tinimplahan kong suka. Wala namang halong asin to. Puro nilagay ko lang dito is mga sibuyas at bawang. Kaya naman maglalagay pa ako dito ng patis. Mas pinili ko ang patis kesa sa asin dahil may ibang flavor na idinadala ang patis. Nilagyan ko rin to ng isang maliit na lata ng gata. Ito ay depende kung gaano karami ang isda ninyo. Dahil isang piraso lang naman ang tilapia ko, isang maliit na gata lang ang ginamit ko. Dinagdagan ko rin to ng kaunting tubig para makatulong ito sa sabaw natin na kumulong mabuti at umangat hanggang ibabaw at maghalong mabuti yung flavor ng ating niluluto dahil hindi na natin ito hahaluin at hahayaan lang natin itong kumulo ng kumulo sa loob ng 1 hanggang 2 oras. Pag malapit ng matuyot at lumabas na ang mantika ng gata, maghalo ako ng mga gulay dito. Ito ay optional lang naman dahil marami akong natirang gulay nung nagluto ako ng pinakbet ng isang araw at ayaw ko naman tong mabulok sa rep ko lang kaya idinagdag ko na. Masarap naman to, parang gatang gulay lang din. A few moments later. Nasa sa inyo kung gaano karaming sabaw ang gusto niyo. Kung gusto niyo na medyo tuyot, mas masarap yun at mas malasa. Nilagyan ko lang nga pala ito ng dried bawang habang kumukulo para mas maglasa. Kung mapapansin ninyo, hindi nadurog yung isda natin kahit pinakulo natin to ng halos 1 oras dahil hindi naman talaga natin to hinalo na magkukos ng pagkadurog ng isda. Kahit hindi natin ito binalot ng dahon ng saging sa ulo, buo pa rin ito na nailabas ko. O diba, ang sarap niya, nagmamantika sa gata kasama ng baboy kaya nagmoist ito talaga. Kaya ano pa inaantay ninyo? Tignan nyo din yung rep ninyo, baka may runding natitirang isda doon at subukan ninyo itong sinaing na isda. Siguradong hindi kayo magsisisi at ulit-ulitin nyo ito.